Sao na. Hello mga guys. Kami karon sa Jiris. Kauban ako si Ray Francis Reyes. So kauban ako din siya una. Kumahadlok magka social media. Mura magkakuan. Dire, si kuan ni, si Idol, si Kasyon. Muli ako kauban niya. So, Ano ba sa nami Cebuana ba? Ditours, pero single post dito sa Tabuk. sugot. Kauban ako ni siya. Dire, dili. Nami tuyo di karon ni Ray Francis. Nami karon sa Oppo Store. So ang mga sales lady nila dire, guwapa gyapon ni siya. Sales lady. Hi guys, welcome to my channel. Ayaw nang welcome to my channel. Page ang gamit nato channel video ra. Hello nami tuyo day ni Ray Francis. Uli ka na sa ingani nga. Ngita siya mga kuan sa wire sa cellphone ba sa charging. So shout out sa mga taga Oppo, mga sales lady dire ng mga gwapa kayo ba. So naami karon ni Francis Reyes dire sa sulod sa Oppo sa atang mismo sa Luneta Park ng Surigao City. So wait lang ko ni Francis na gitay niya yung kuan kanang wire para 200. i-testing para mo charge ba? Mo charge ang utok ba? Ano eh? So karon mga guys, natay bagong followers nato si Kuan. Ano si pangalan nimo? Si Mabi, bagong followers nato niya diri sa Oppo Store. Thank you kayo. Thank you. Karon si Ray Francis, umano siya pag kuan sa iyang kuan, iyang gituyo. So, mga to na may taon-taon. Nag-13 si Mabi. Sige. Ganahan ka, ikaw. Susunod na. Ikaw ba nangita? Susunod na. Para sa imo ba sa? Susunod na. May ngalan nimo lang. Kailan si Mendoza? Si Michelle saka si Mabi. Bago na ako ning mga followers dire sa BRP TV Vlogs saka sa Vice Gamer. So shout out sa inyong tanan ug daghan ding salamat. Good niyo. Pila man eh? Kuha no 12 gig. 35 sir. 35 or 35? 3,000. No, nagpika na. Excuse me sir, basi mabili niyo po. Ay, wala ako. Okay. Na, impas jud ka. Nakapalit yung charger, bis nga ako gipalitan. Wala. Kuan, manto na ta, di na. Tapos na ako kung Cover sir, thanks for it. Hindi yung tinood original. So karon guys, mo ato mi sa OMG diri sa Luneta Arcade, Jiris day. Kay subay mi kuan atong iyang gipalit na kuan sa charger sa cellphone ba. Dia yung sa sulod sa OMG Surigao. Sige ba? Ano siya iyahang down payment sir 7.2. Then naka zero interest na niyang unit sir sa 9 months 2,417 ug sa 12 months is 1,863. Okay. May pangalan nimo? Pangalan nimo ba? Nami sa OMG ng Surigao at sa Luneta mismo. Nagkuhan mig mga cellphone, mga accessories. So, importante na mga isa na akong followers. Mo na akong followers. Bago karon ra nag-follow. So, thank you kayo ha. Brahimi. pwede ra po Gcash man. Okay ka namin sa OMG mga guys. Na akong mga idol dire, akong mga bagong followers. So, nara akong bagong followers si hello, labay namin humanang. So, na si Francis akong kauban. Di na siguro kumukuyog sa kay sa ano kay murag mag-charge siguro ko sa akong cellphone kay video okay na niya mo lakaw karon.
Hindi na kamuban sa Quezano, kadali raman to. Sige, mga tutag kay ano. Nakadagit ako followers pa. Ganahan kayo anong followers dito nga mag-follow sa ako kay makakita sa ako perminti sa una ganahan ko ana maglantaw angoy. Nay mga guys, mga tumi sa kaysano mga guys kay naagapon day say paliton murag malipay gyud tani kay suroy-suroy pa. Wato ni nami karon gikan sa Lunita Arcade ya sa may Jiris. So, wato mi kaysano. Ay ikaw sa may Kaya nga ako manggod kay basi kuya sila Gcash kung payment dito ba? Gcash ba sa ato? Ana, minti na ana. Kaysano pa. Ay mag-Gcash ka? Di ba magbayad ko Gcash? Pwede? Pwede na dito. Ay, try na to ta. Hinay-hinay ra. Kaya mahadlo ko. Ini mo. Sige. Narami karon sa dire sa variety store. Ngita mi ka ng box ba box. Hello. Ngita mi box. Storage box. Namay gagmay ana. Storage box. Mura na siya. Pila ni? 300 ko no, 300. Murag goods na ni ba? Goods na na. Dogs na na, dogs. Basin na pailayan na ng style. Wapot. Di goods na gid ni. So, goods na di ay. Ang lungan ni upuan, ang laptop. Pwede na. Murag din na siguro may dayon na ni sa Gaisano kay nakakita na sa storage box diri sa variety store. Well, ay nito nga pa na ni. Magpa-plaster yun ta para maklaro gyud ba ang headset ba ang nagwilain isa ra gyud ka buok. Sige. Kana kuha, diri ni butang. Uy, ano ni? Pwede ka 50 ra ni? Anyo na to dito kay Kwan, Koreano. Sige. Anyo na to, anyon. Haman, pwede ta makanya, haman ta pwede makan. Para di ay 290, di man lang 250. Butan man kung tagiyagon. Nilingay ni Madayon sa Gaisano, murag dito na muli na may kay murag kapoy na kayang lawas. So, paabot na kayo bayaran ng Gcash dugay pa ang proseso adto. So, direta sa variety store day, variety store ng Surigao. Dito na bang sakwan, Jiris, Lunita Arcade.